Si Ana, madam, nasa mood. You're not sleepy yet, Ana? Ne? Ne? She said ne. We're in Vietnam. Good morning! It's Sunday and lalabas ulit kami. Pupunta kami ng Rotterdam. May ano sana doon, may Vietnamese restaurant kaso hindi sila open na para dining sa labas. Ano sila, takeaway lang. So we're not sure if we're going there. Mag-drop by din kami sa Kinderdyke. Yung may mga molens doon. Ready ang kanyang papa and mag-ready na din kami. Nagpupo ng bonggang-bongga si Ana, Grabe, Maganda pa rin ang weather today. So, yan. Planchahin ko lang yung dress ni Ana. May mga dress siya dyan. Yung dress niya, tsaka ako din. Ito yung polo ko. Hello guys! So, nasa sasakyan na kami. Nag-drop by lang si Ruth ng saglit sa supermarket dyan. Na may bumili lang siya ng tubig tsaka tinapay dyan para snack namin later. And then maglalakad. So, kailangan may tubig tsaka may drinks. May snack din si Ana. Ganun. So, naka-yellow kami yung dalawa ni Ana. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Kasi wala ako sa mood. Nainis talaga ako kay Ruth. Nainis ako sa kanya pag minamadali niya ako ba. Tas, hindi kaya tayo makapagmadali ng bonggang-bongga, no? Kasi nga, hindi rin naman sarili natin nire-ready din natin ang bata, ganun. Normally kasi, siya yung unang nagre-ready. Tapos, kung tapos na siya, sunod na si Ana. Tapos ako yung pinakalaso na, bali naghihintay na lang sila, 'di ba? So, naiinis talaga ako pag minamadali ako ba, grabe. Pero anyway, move on na tayo para maganda yung araw natin. Maglalakad-lakad kami muna, tapos punta kaming Rotterdam. May imi-meet pala akong isa ding Pinay na member sa Facebook group namin. So yeah, excited ako. Tas may din po siya, may YouTube channel din po siya. Ang dami na niyang subscribers din doon. Si Madam Precious, Madam Vina. See you later, Madam. Ana, hi. Ana. Hi, Ana. Nainitan akong palangga So yeah, nice ang weather. Sa loob ng sasakyan, super init. Pero sa labas medyo mahangin naman. So okay lang din. Ganyan. So I hope makatulog si Ana. Makanap siya sa sasakyan. So on the way na kami. Salamat. On the way na kami. Joyride na naman tayo. Si Ruth parang nag-grocery. Isang bag yung binili ni Ruth. No, but a lot of water in it. So, mga almost an hour yung aming drive. So, kita kids, ang ganda ng weather.
the windmills. At least. Medyo maraming tao. Pero it's a very big area, so that's still okay. Yeah? Anna, yeah. She likes it, though. Yeah. She really likes it. It's good for being outside again. Yeah? Ako po ang videographer tsaka photographer today, as usual. It's my first time to try out Ruth's Christmas gift. Christmas? Yeah, Christmas gift. Christmas, yeah. Yeah. So first time talaga namin gamitin yung yung camera. Super init, ang init. Punta na kaming Rotterdam in a bit. Sobrang init po. Yan, nilabas namin si Ana para mas makita niya yung view. Hi, Ana! Hi, hi! Hi! Order na si Ruth na banh mi. Ay, nasa Rotterdam na kami. Ana's snacking. Chef en ik. This is the closest thing we can get. We're in Vietnam. Yeah, we on Ho Chi Minh. We're at Rotterdam. Nana si Madam dara. Tag-iyan is Davao. Palit lang mo ko, mami palit on IBM ko. Si Madam Precious. Precious Vina. Nagkita namin. Ako na yung vlog. Lagi ko kabantay nag-vlog ka. Wala lo, char. Kapoy na ka? Hi, madam! Ning tanaw siya, ako lay labot. Hi! Yes, he's not in the mood now. Lakaw-lakaw mi. Picture dahil para sa thumbnail. Lakaw-lakaw mi. Chill-chill lang kami dito. Ana. Pabalik na kami ng center. Oh. Nagkaon na si Sabi ni Tibong Aitan. Ana sila kaon Nagkaon kami wala pa. Nami si Ay, Vietnam. nagdagan naman din yung kagwang ay. Nag-wait kami sa order ni Madam Vina. Nauna na iyang order. Nya sila tanaw. Lamig kayo na siya, guys. Diba? I feel like I'm in Vietnam. Char. Nga po, kay nasayot siya. Wali plato, kay nagtuwa siya. Di kawi akong i-order. Lagyan yung sayang sa picture. Ayan na, kinakain ni Ana yung yung pandesal mo. Gustong gusto niya. Ito din. Pachar-char lang ni. Anna likes it, eh? Nag-stop over kami sa gas station para makakain si Ana kasi She's umiiyak not siya. taking enough for a little bit, We but tried it in the car and yeah, it's good. And then we gave a little bit to Anna, but she really likes it, so she was crying and she was asking for more. yeah, so we had to stop and give her more. Yeah. Hi! Hello! We're home. Wiseint house. So yeah, it was a fun day. Thank you, Little bit Vina. burnt, Yeah, Ruth has sunburn. He's burnt a little. Oh, nice. What cute. Oh. They already ate 4 pieces of
Vina's Pandesal. Thank you, Vina and Case. Thank you so much. We had fun at Rotterdam. Yeah. So, please like and subscribe. Yun lang yung video natin. And please don't forget to turn on the notification bell. Yeah. So, you're updated sa aming next na videos. Bye-bye. Salamat. Duy! Ana, bye-bye, Ana. Bye-bye. Salamat. Babush! Bush, bush, babush.